kalugarang matad ng asal pantayanan, maya pa oras mo kaya katamangan, uling miras tana, kikis ayaldo, ning kaya katamang nobena, para kindaratang akebay tana ning gino. Kalubaning metong babaeng kakagli, delikado yung kakagli. Huling ating peligro, kayatang 3 bulan, mabalag yung kagling babae at makikwan niya. Salamat dagal kaya tamo, elame kikwan. At kasyang abulan, mira siyang full term, yung mul, bang makasadyan yung may bayin kiniking yato. Paganahan nagkakatamo, somehow, somewhere, sometime. Kailangan we have to grow in our faith. Mira siya kitang full term, yung kakatamong kasalpantayan. Makasadyan yung may bayin for a better liturgical life, for a better life of formation, and for a better of service. May buya ka mating anak, may bunay kayang utang, may bunay kayang puso, bangketa po tang may bayit siya. Dini rin gamitan, bangketa, italakad ni kayang pangatao at pangakristyano. Now, my dear brothers and sisters, today, may marinang balayan na makayarang ingaslanan. Paninayan niyang sundagingan do, at potang makasladningan do. Ipasen mo rin adino tama, kagulutan tama. Uling, yung kayagkatan ni Gino. Bayan ni daklat ni kabananan, daklat ni katuliran, daklat ni kaligtasan. Impong kayagkatan po ng liturgy tama ngayon, itang manyatsan. Dahil na mag-umpisa ay na misasatsan. At sana kalupa ng misatsan tama, kilumdarin sa mayando ng pamagsimbang beni. Misatsan tama naman, tarenda kalakayawsan, commitment, aliban tama at tinggap tama, kingkera tamang pamilya-pia. Misan po, pigmisa ko na rin may asawa, tatangaming ang po'y mangdolo. Kingkara ng golden wedding anniversary. And after the Mass goes the reception. And during the reception, kitnangan kaya po'y tatangaming ang po'y magdolo. Tatangaming na po, are you happy? Happy, Father. Ot naman mo, sabi mong happy ka. Nano'y sikreto mo? Ot misadsad kayong 50 banwang mangdolo. Simple mo among mana. Itangena ko rin gawan, yang gagawan ko. Nano ako, nanong buri mo sabyan. O di kasi aldodo, may papate kayo, nung gagawan mo itangena ko rin gawan. Alipo among mana. Nung ebisang magluto, akong magluto. Nung ebisang mamipi, akong mamipi. Nung ebisang mamalengki, akong mamalengki. Itangena kadang-kadangena buri, yang gagawan ko. Nya misadsad kami. Oy ka naman magtulor, ako happy ka. Triple happy po, Father. Bakit? Kasi puwasadsad na ako maming. Agyang yung biyasang magluto. Ang buong mamipi. Migit pa kanita, niya pong migabrodya, migtaksil ko kaya. Kabalik na pala sa pangunutan ako. Pero aliya mo nga na, tinggap na akong pasibayan. Gintuya lubod yung asawa ko mo nga na, niya kaya paglibe, agya sa paro-charo nga na. So, misad sa daling niya asawa. At itatangaming, inumane king kanwan ing kayang asawa. May kibat siyang asawa na kapamilataning kaon at uma king kayang kanwan. Sumamit ng karelang kakulangan at sikangan, misadsad na. We have our lights and shadows. We have our weakness and strength.
Pero sumangit ning Kainan at sula rin kaya tamang si Kanan. Sumangit ning Galundong at siya'y sala. Nya pinsana, misadsad tamo, bangketa, mituntun tamo gusto tindaklat ning kabanalan, kaligtasan, at kapayapan. May tumabagi ang mga kaibiyang maswelo po kaya katamo, ngayon kaurasan. The Lord has not given up on us. Sidsad na katamo ng Diyos. May katawan niyang tao, bang iligtas na katamo. And the good news is, mayaning maging tao, uling sidsad na katamo ng Diyos. Uling kaluguran na katamo ng Diyos. Sumangit din kakulangan tao. O yan yung metong pabaga. Mayaning magpakatao, uling sidsad na katamo ng Diyos. Mayaning magpakatao, uling sidsad na katamo ng pengari tao. Sumangit din kakulangan tao. Sumangit din masyas kabuntok. Sidsad na katamo ding pengari tao. We become a better person. Uling sidsad na katamo rin matwata. Ila sinawang magdisiplina kaya katamo. Sana makanyan ko naman. Isadsad tayong metong at metong. Sumangit din kakulangan ng metong at metong. Manyaman yung susuyo. Uling sumangit din kakulangan. Mipanyad sad tamo. Ika yung susuyo yung parokya. Isadsad tamo sana. Ing pamanyuyo kinapong Ginoo. Sumangit din kakulangan. Ganapan ang tamo. Karing kaya tamong si Kanan. Ika yung talasawa. Manyadsad ko sana. For better or for worse. Until death do us part. Let us thank God. He has not given us up in spite of our sins. Let us thank our parents for not having given us up. Sumangit din ka siya sa tamo buntok at pamanlaban karera. Sige pa mo rin. Uligin tunay lugod et alakasawa. In tunay lugod manyadsad. My dear brothers and sisters, the gospel today speaks about the Canticle of Zechariah. The Canticle of Zechariah, nung atin niyang kantay Maria, Magnificat. The Canticle of Zechariah kayang kanta, yapinitang Benedictus. Benedictus comes from benedicere. And benedicere is bene, well. Dicere is to say, yapining bendisyon. Iba't sa kinamano, benedicere. Utang mamindisyon kayo na kurusan mo yung metong tao. Pisikana yung pari, in banala check. More than that, benediction means to say something well. To wish something well to one another. Kung yan yung metong akatangian ng banayan ng Diyos. When we wish one another, when we speak well of one another, when we dream well for one another. Kasanding pala, when we say something good to one another, when we speak well of one another, when we wish well to one another. Po yan yung metong abalayan, ang mangarap magnasa. Pag nasinta mo sa ating sablang bayan, para ka rin aliwan tao, eta magnasang marok, do not wish evil to one another. Eka managkas, eka magnasang marok, king kalupa mong tao, at eka manira, king kalupa mong tao. Ulit-ulit ang Pasko po nang we speak well of one another and we wish well for one another. Itang sablang bayak, yung pagnasanta mo, bang sumulog yung kayapan, bang sumulog yung paming kalugod, eka manira, ulit papatdan mo yung lugod, karinaliwan tao. In tao mapanyira, mamantay ang sulod. Pero in tao mapagnasang mayak, kikalupan ng tao, manindi ang sulod. At potang makasindihan natin sulod tao, we will march forward. Pabundagin bayong Banwa at bayong Jerusalem. Let us speak well of one another. Ikaw yung ikakapatid, eko sana may papanyira, eko sana may papangalan, eko sana may papanyumbong. Katsura ng metong pamilya,
no ikatwangan panyiranin kayang manuyang, nung dinganak panyiran toring karelang pengari, nung din pengari panyiran toring karelang anak, mayang. Nung din miyasawa mi papanyira na king metong at metong, hali. Ingbiya kabubuklat na kiratamo ning Gino, metong yan ning kayapan. Kayapan ka rin taong maya papilubluban, aliwa ka rin taong marok kakapagnasan king metong at metong. Mabibiyata mo yung pangarap na rin pengarita mo, uling pengarapan da, mayarita mong pamaharap. Pengarapan da, ita sanang manakit kang tapat at masuyong asawa. Pangarapan da, ita sanang may bagwa kaking negosyo mo, bagyata may piyaklaman mata, makatiman da, uling ikinta ka, at siyo kakitan taklat ning kayapan, at mayak apami biyen. So my dear brothers and sisters, kaya tao alang banong gaman ng Emanyera, kaya may buklat ka rin ng danan ng kapayapan, maging danan ng kasiran at mamisagsagan. Sana, let us wish well and pray well and say something good to one another. Seemingly po, we will end our simbang bengi with this Holy Mass. Pero tandaan tamo, ay ang mayayari ang simbang bengi, ngining kayabaan. Because the story of Christmas goes on. Itama naman ang misundo, king kwento na ning Pasko. Siguro po nakalagay kayo rin manalbet teleserye. Ako nang bengi manalbet kung got to believe in magic. O kaya naman, Maria Mercedes, manggilikit ko nung minsan kang umalbi na kayang kamalbitaan. So, kung manalbi ang teleserye with your Channel 7 or Channel 2, you get involved in the story. Makindaki na kaning kwento. Masaya na rin bida. Manggilikit ka rin kontrabida. Then you become a part of the story. Yung kayagana ng Unisimbang Beng is that we become part of the story of Christmas. The story of Christmas moves on and lives on in our lives. Isundo tayo yung kwento na ning Pasko. At nagpapatuloy ang Pasko habang may mga batang isinisilang at binibinyagan. Nagpapatuloy ang kwento ng Pasko, mabiyay San Jose sa mga taong tapat sa kanilang asawa at mga tungkulin. Buhay si Isabel at Zacarias, karing matwang esasawang susuyo, ating sayada esasawa, ating suyuda esusuko. At mabiyaya isang Juan Bautista, karentama ng sawang susuyo, banggeta may palapit na pa rin tao kingakong Gino, at may palaganap niya pa, ing maya pangalita. And here is the challenge of Simbang Bengi. Ipagpatuloy ang kwento ng Pasko sa ating mga buhay. Buhay natin si San Jose, at ang mga tauhan ng Simbang Gabi, Isabel Zacarias, John the Baptist, at ang Panginoon, ang Birhen Maria si San Jose, ay sana ay mabuhay sa ating mga buhay. Talakad